tinatawag nating sugal lupa. Dito rin eh. Bakit pinapatigil eh? Bawal yan. Namamayagpag pa sa mga probinsya. Oo. Doon. Pinapagkat ko, nag-iisip ako na andyan na yan. Ba't hanggang ngayon, andyan pa rin? Ako'y tumanda na rin, nag-iasyan pa rin. Kaya nga. Yan ang ebidensya eh. Yan ang nagdudumi ng ebidensya na dapat na lumitilan talaga sa halay po ng Philippine National Police. Ako, si Rod Mega ng GMA Superadio, DCWB, dapat ito. Hataw sa hapon! Ano yung sasagutin ni Colonel Mahato? Magkulan! Asahan muli sa Metro Manila! At Galing, no? maraming lalawigan! Ngayon, hapon! Yan, no? Tayo! Nabagasa! Lalaki ng bakal. Fuego! Fuego! Asahan na naman ang mga magulan dito sa Metro Manila. Gago tong driver na to. Di alam ang gagawin eh. Kaya tingnan mo, UP, tanga eh. Di alam ang gagawin, no. Yan o, UP at likod o. Tanga! Dapat ito hinuhuli. Alam mo, hindi alam mo, kaliwa kanan. Ay, nako. Grabe, no? Yun, no? Yun, no? Nagsiwala na. Talagang tanga. Yun, no? Nakagitna tong trako. Ayan o. Nakagitna siya. O, ayan na. Babay ito. Hindi mapakalingban. Wala na. Tama. Madulas ito. Grabe.
Sarap. Sibuyas.